back to my channel. It's me, Anna, and if this is your first time in my channel, please do consider subscribing and don't forget to hit the notification bell dyan po sa baba for you to get notified whenever I upload new videos and tutorials. In today's episode, I'll be doing another plant vlog. What I have here with me is my variegated ring of fire. So as you can see, the variegation of its leaf is really amazing. Lalo na po itong isang dahon na to na talagang half of its leaf ay talagang color orange na po siya. Parang siyang orange na pink. Basta yan. Ayan po siya. Okay, I will give you a closer look. Yan na po siya. Okay, so kwento ko lang po sa inyo kung bakit ako nagkaroon nitong variegated ring of fire. So, hindi ko po siya talaga kayang bilhin kasi medyo pricey po siya. Meron po akong isang nakausap na seller na willing po siyang mag-barter. Okay, syempre hindi na po ako nagdalawang isip. Pinalitan ko po yun ng mga available po na philodendron na meron po ako. So, kaya nagkaroon po ako nitong variegated ring of fire. Makuha ko po siya, ganito lang po yung itsura niya. Ipapakita ko po siya dito sa gilid. So, yan. Okay, so ganyan lang po yung itsura niya noon. So, meron po siyang malalaking dahon and then meron pong isang offset na palabas po. Okay, nung ready na po, yung malalaking dahon po na yun, nung ready na po siyang i-separate yung offset na yun, sineparate ko na po siya, pinropagate ko na siya, tinapkat ko na po siya, and then itinanim ko. And of course, it grows healthy. And then, nung pumunta po ako sa plant hub dito po sa amin, mayroong isang seller po doon ulit na willing po siyang mag-barter. Sabi niya kung meron daw po akong variegated ring of fire, papalitin niya daw po yun ng black cardinal. So, magiging choosy po ba ako? Siyempre, hindi na. Ang ginawa ko, umuwi po ako dito sa bahay, kinuha ko yung variegated ring of fire ko na yun na na-separate ko na po dito. And then, right away, pinalitan niya po yun ng black cardinal. Okay, so, and sabi niya pa po, another one na offer niya pa po sa akin is kung meron pa daw po akong isa. So, nung panahon po na yun, meron pa po talagang isang offset dito na I think 3 na po yung dahon niya and malalaki na din po. So, pagdating dito sa bahay, umuwi po ako agad kasi papalitan niya daw ng daing ampon. Okay, so umuwi po ako, tinapkat ko po yun agad and then itinanim ko. Sabi niya okay lang daw kahit kasi separate lang, siya na daw po ang bahala. Okay, dinala ko sa kanya at pinalitan niya po ng daing ampon. So, kaya nagkaroon po ako ng black cardinal at saka po ng daing ampon dahil po dito sa aking variegated ring of fire na ito. After po nun, nung ma-separate ko yung dalawang offsets po na yun, mas maganda pa po yung naging nangyari kasi binigyan po ako ng variegated ring of fire na ito ng 3 pa pong offsets. So, yan, titingnan po natin. Ayan. So, nakikita ba ninyo, guys? Okay, this one. Ayan. Ito pa. Another one. At saka po ito. So, yan. Diba? Amazing. Karoon siya ng 3 babies. So, kaya in this vlog, samahan nyo po ako i-separate, i-top cut ito pong mga babies na ito. Pero, siguro hindi ko isi-separate lahat. Titingnan ko po bakit pwedeng tirhan ko po yung kanyang ito po, yung pinaka main stem, ay titirhan po natin ng isa. Okay? So, titignan po natin kung alin po dyan ang pwede na. So far, pwede naman na talaga silang 3 na i-separate. So, pero iiwanan po natin yung main stem ng kahit na isang baby lang po. Okay? So, without further ado, let's get started. First thing first, ay lilinisin lang po natin. I-clear lang po natin lahat. We have to clear every root nitong mga offset po. Kasi yan, lilinisin lang po natin. Ilalabas po natin yung kanilang mga ugat para it will be easier for me to cut or to separate the offset. So, nasanitize ko na po ito using 70% alcohol. So, huwag po ninyong kalimutan na i-sanitize po lagi yung inyong gunting na gagamitin or even yung knife na inyo pong gagamitin para ma-avoid po natin yung pagkakaroon ng root rot or stem rot.
here we go. Ikakat ko na po siya. Sasagad ko po dito sa pinakapuno. Yun. So, done. Oops, meron pa po isang ugat. Yan. Oops. So, that's it. Tignan nyo, guys. Yan. Okay. So, ayan na siya. Okay. One down. So, para siguradong hindi ito magkaroon ng stem rot, well, of course, ito po yung process na hindi nawawala sa akin, yung paglalagay po ng cinnamon powder. So, lagyan na po natin ng kakaunting cinnamon powder yung sugat. Yan. And then, ito. Yan. That's it. So, set aside muna natin. Okay. Another one. Okay. So, ito guys. So, siguro dito sa dalawa na to, this one and this one, ito po siguro yung isa ititira natin. Kasi, what I have noticed guys, meron pa po siyang isang offset na palabas. So, kapag kinat ko to, baka, sayang naman, baka hindi na po tumuloy na lumabas po yung offset po na yun. So, kaya ititira po natin itong isang po na ito. This one. Ito na po susunod natin. Okay, linisin lang po ulit natin. Labas natin yung mga roots. Po ito. Meron na ding madaming roots. So, madali lang po silang maalisin kasi yung soil mix na ginawa ko ay masyadong buhaghag lang po siya. Kasi yung kutsilyo na lang po ang gagamitin ko para sa isa na to. Separate. Meron pa pong ugat na nakakapit. Kalain nyo yun. Sobrang laki na pala ng ugat niya. So, ayan. See? Okay. So, yan po yung pangalawa. Ganun na po siya kadali. Okay. So, iiwan po natin itong isa. And I can't wait to see another or more offsets to grow up. Okay, so we're done separating the two offsets. Ito pong ating variegated ring of fire. Ito na yung ating na-separate na offset. So, ayan. And this time ay iriripat na po natin. Okay, so I'll be using white pot. Ito po yung mga pot na nagamit ko na. And this is my soil mixture. So kung pansinin nyo guys, ito siya. Ayan. This time wala po itong, naubusan po ako ng coconut husk or yung coconut cubes. Mamit po ako ng charcoal and then ng pumice stone. This soil mix contains
garden soil, compost, then the cocoa peat, and then kakaunting carbonized rice hull, charcoal, and pumice stone. So yan, kailangan sa philodendron, very light lang po yung ating soil mixture para mas madali pong silang mag-grow and makapag-spread out ng new roots, makapag-produce ng new roots. Okay, so lagyan na po natin to ng soil, yung ating pong pot. So here we go. Yan. Okay, so enough na po yan. Okay, so yan. Napakaganda. Napakaganda guys ng variegation po ng kanyang dahon. Another one. Here it is. Pwesto natin na maayos yung kanyang roots. Okay. Lagay natin sa center. And then let's add more soil. Okay, so yan guys, tapos na. So there you have it. We have already 2 variegated ring of fire. We have successfully removed these 2 babies. Okay, so yan guys, tapos na po tayo. Tapos na po nating i-separate po itong dalawang variegated ring of fire sa kanya pong mother. So, ayan na po sila. Pakita ko sa inyo. Yan. Okay. So yan, wala po silang reason na hindi po mag-thrive kasi I know that they are ready to be separated from their mother or from the main stem. Okay, so yun guys, ganun lang po siya kadali. And then after this, wag lang po muna talaga siyang didiligan. Ako po ang ginagawa ko is at least 5 to 7 days, hindi ko po muna talaga to binabasa. So ilalagay nyo lang po siya sa place or sa area na hindi po siya makaka-receive ng direct sunlight. Pero wag naman po yung totally na wala pong marireceive na kahit nakakaunting sunlight. At least morning sunlight, much better po. Okay, so that's it. I hope that you enjoy while watching. See you on my next vlog. Thank you so much for watching.